naglibog kutaw saon pagtrabaho. Ako dahil yung gidugtong ang kadena. Kalat pagid ang mga gamit. Ano siya trabaho, nagkamuritsing bertindagan ng city ang kamot. Ayan o, ligid po upaw na kayo kango pag kaning iantrong kuan kaya wala may budget o nga kaya ra isa may trabaho basig na day maluho.